Hello, this is Ken and welcome to another video. So today I'm going to share with you guys some tips and tricks on how I learned the boxer skip and the fast skip. But before anything else, please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell so you'll get notified whenever I have new videos like this one. So, boxer skip is one of the basic pagdating sa mga jump rope tricks, and unfortunately, isa rin siya sa mga pinaka-nahirapan ako. Nagtagal talaga ako kung paano ko siya natutunan, kung paano ako nasanay sa kanya, medyo tumagal talaga. So, ito yung mga exercises na ginawa ko para masanay ako sa kanya. Kasi kung gusto mong i-pursue yung pag-jump rope or gusto mo siyang gamitin for weight loss, okay na matutunan mo tong boxer skip kasi mas makakatagal kang mag-jump rope. Unlike kung gagawin mo yung ibang tricks or kung yung regular bounce yung gagamitin mo, mabilis siyang makasakit sa core muscles and also sa legs. So kapag ginawa mo tong boxer skip, malilesen yung difficulty niya. So mas magagawa mo siya ng mas matagal. And also, masaya siya and maganda siya tingnan. So, I'm also a beginner sa pagja-jump rope. Nag-start ako nitong ECQ lang. Pero yung jump rope ko siguro mga 4-5 years ago na. Eto siya. Ayan. Kasi maraming nagtatanong dun sa mga iba kong video, may mga nagko-comment. Ang gamit ko na jump rope for workout is itong core na jump rope. Sa Tobies ko pa siya binili. Sobrang tagal na. And ngayon ko lang siya talaga nagagamit. So, marami na rin mga jump rope ngayon na magaganda. Pero ito, okay siya kasi sobrang affordable niya. Parang wala pa yata siyang 500 pesos. So, kung makakapunta kayo ng Tobies, mag-ingat kayo unang-una. Kung kailangan yung bumili or kung may mga order na naman kayo sa online, why not, diba? So, check nyo na lang yung mga reviews and I will also do a jump rope review video soon. So, watch out for that. So, ayun lang. So, kailangan natin mag-start sa boxer skip. Pasimplehin muna natin yung galaw. Actually, sobrang simple na niya. Pero kailangan natin siyang gawin ng bigger yung movement and mas mabagal para masana yung muscles natin. So, sa bigger movement, as you can see dito sa video na ginawa ko, magsa-step tayo sa right, and then itatap lang yung other leg, and then step sa left, and then itatap lang din yung right leg, step sa right. So, paulit-ulit lang at your own pace. Kahit mabagal na mabagal, pinakamabagal na kaya mong gawin and also pinakamalaking movement na kaya mong gawin. Kasi, mas okay na masanay ka doon sa mabagal na movement, doon sa malaking movement para by the time na kailangan mo na siyang bilisan ng bilisan, mas maganda na siyang tingnan. Okay, so pag nasanay ka na doon, try mo naman siya ng more fluid or mas mabilis yung pacing. So, right tap, left tap, right tap, left tap. And then, kapag medyo sanay ka na dito sa fluid na to, gamitan mo na ng jump rope. So, pero kahit pa isa-isa lang yung munang hop na gagawin mo, basta yung importante, masanay ka dun sa movement. Na mag-move ka pa rin from right to left, right to left, right to left, hanggang sa pabilis ng pabilis. Okay, hanggang sa kapag sanay ka na, sa tingin mo, kaya mo na, i-push mo na yung normal or simplified or yung kung ano talaga yung boxer skip na. Hindi ka na mag-move sa iyong place, stay in place ka lang. So, ayun lang, sobrang simple siyang tingnan, sobrang simple siyang i-instruct. Pero in reality, mahirap siya, nahirapan ako sa kanya. So, if you're a beginner like me, huwag kang madi-discourage. Kaya mo yan. Basta practice ka lang ng practice. Yung talaga importante sa jump rope. Yung continuous yung practice mo. And eventually, magiging ninja ka rin. Magiging ninja rin tayo. Anyway, next trick for this video is yung fast skip. So, ito na yung sinabay ko dito sa boxer skip kasi almost the same lang naman sila. With the fast
skip. Instead na single tap lang yung paa every time natatalon ka, gagawin mo double na. Double tap, double tap, double tap, double tap. So, yun lang muna yung i-practice mo na magtatap yung paa mo ng doubles or by twos yung count instead na 1. Tapos, kapag nasanay ka na doon, yung paa na hindi mo tinatouch sa floor, ang gagawin niyan is, ang movement niyan is backwards, forwards, backwards, forwards. So, every time na magdo-double tap yung isang paa is backwards, forwards, backwards. And then, double tap, double tap, double tap, double tap. Ang simple lang niyang tingnan, ang simple lang niyang ituro. Pero kapag ikaw na parang mahirap talaga, I mean, ako nahirapan ako dito. Pero ang maganda sa fast skip, ang chill lang niyang tingnan, para ka lang naglalaro. Tapos pwede mo siyang gawin ng sideways or pa-forward. Diba? Kaya parang ang cool lang tingnan na matutunan tong jump rope trick na to. And also very helpful nga, sabi ko kanina, for weight loss kung yun ang goal mo or kung gusto mo lang din mag-enjoy at matutunan ng ibang tricks, i-try mo tong dalawang to. So, if you like this video, please give it a thumbs up and leave me a comment down below kung marunong ka na ba nitong mga tricks na to or hindi pa. And ano pa kaya yung mga ibang tricks na pwede nating i-try as beginners. Kasi ako beginner lang din and parang yung ibang tricks parang feeling ko medyo complicated na para sa akin. Pero hindi tayo mawawala ng pag-asa. Tatry natin yan. Keep on working out, keep on jumping rope, and keep on having fun. So, ayun lang. Stay safe and until next time, bye!